Wow. Ay! Magandang hapon mga ka-hunter. Ang gagawin natin ngayon ay manguha ng uson-uson gamit ito. Ayan, nagaya lang namin sa sa YouTube. Kasama natin ka-hunter Joey, ka-hunter Kulot, ka-hunter Francis, Oy! ka-hunter Brian guys. Stay tuned. Yun pala ay Mud Lobster mga ka-hunter. Ito mga ka-hunter, nakatrap na ako nung akin. May pangalan pa o Brian. Tingnan natin yung mga iba. Lumagpas na sila, punta na sila sa kabila. Mayroong tao din nandun yung isa nandito si Kulot, saka si Hunter Joey. Ha? Mga malokyaban nga. Ay hanganap bungan daga? Bagam marong. Si Kulot gamarong samaten. Tinira mata kurayan. Payat, ngayon na. Kurayan mga hunter. Ito ni Kulot. Hinagyan niya na yung kuray. Kunin natin yung uson-uson, yung lobster. Ito yung trap ni Francis. Yan mga hunter. Trap ni Francis. Yan. Si Hunter Joey. Hunter Francis. Francis Magalona. Awang ko mahala natin. Hello, pwede. Panggrosa ka? Apoy. Gusto ko mahala dati. Kailan nagsigiwi pa ko dyan eh. Diyan. Oh, yan. We're done mga hunter. Ayan mga hunter, tapos na. Babalikan natin bukas. So, stay tuned kayo dyan mga hunter. Oh, ayan mga hunter. Magpapandaw na tayo ng ng trap natin sa uson-uson. Sama ko si Hunter Joey. Ayan Hunter Francis. Si Hunter Kulot. Hunter Brian guys, stay tuned. Ganito to. Ito. Mud Lobster. Muna tayo dun sa sa side na to. Ngala? Yung kuha. Ay wala. Daga. Ginaburan. Hindi na wala. Gine. Ay wong nangala. Nanguha mga kanter. Nice one. Kulot. One down. Kulot. Nangala mo na Oh, nangala. Hey! Dalawa na. 2 points mga kanter. Oh. Tingnan natin. Diyan muna. Oy! Sino mas malaki? Yay! Uy, nice. Uli. Yay! Mas malaki. Panis. Okay. Nakakaapat na tayo. Ayan. Nakakaapat na mga hunter Ito mga hunter, ibang butas to. Butas ng kurayan. Ayan. Yung may naman, may lupa sa taas. Taas ng butas. Yun yung lobster, mud lobster. Mga hunter. Oy, huli na naman to. Huli naman. Hey! Tata. Dugo. Bulat ata. Bulo pa ka dito eh. Tata. One. Huli ba? Hindi.
Daga. Daga, boy. Katalaw mo. Dubli mo. Daktal pa yabo na ko. Walang huli yung sayo ko lo. Sad life ka. Shout out Sir Jobski. Wala, dadakil at nalak. Na ito, yung sinasabi ko. Yung mga bungkol-bungkol na lupa na ganyan, mga kanter. May butas yan. Tapos ang laman yan, ganito, lobster. Uson-uson, mad lobster mga kanter. Shout out Sir Bengot. Kaya Hunter Joey, ang ating konsihal. Ilalagay ulit yan mga kanter para ano, para pandawin bukas. Ayan. Nakakaapat na tayo ha. Yung color nila parang naluto na. Tingnan nyo, parang luto na yung color, yung kulay. Alang dahil. Cagayan Valley kami kanter. Shout out po Sir Bimpi dyan. Hindi nag live. Ngayon lang ulit mga kanter. Hoy! Kuha! Hoy! Kuha! Wala sila sa pakat ko na eh. Sus! Kuha yan, kuha. Hey! Mano na ala yung ay. Upat pa lang kanter, may kalima ito eh. Kalima tong kuha. Hey! Nangala? Hey. Para. Kuha na naman. Nice! Ay. Oy, oy. Hintad ah. Oy. Jenny. Eh? Jenny. Oy! 6 na. Na, di matanggal. Di ba katudlay na ngala? Hirap tanggalin ah. Oy! Kaane, mga hunter. Nice! 6 na tayo. Ginaburan na? Ito yung ginaburan na mo. Yun na, pugsatan. Na ano, napuno ng lupa mga kanter. Ayan o, punong-puno ng lupa. Ganito yung ating ano, trap. Pugsat. Ano pa ba yan? Ito po ay tinatawag nating mud lobster. Ito po ay naninirahan sa lupa. Para siyang kuray na sa lupa naninirahan. Si Kulot nagtatrap din. Nakakain to Lods. Kulot ka man eh. Lang tayo dyan mga kanter. Trap lang natin to. Sayang eh. Hindi nakuha. Sayang. Ha? Ito, yung sang-sangatag. Pag-video. Hey guys, may nakuha daw. Kuha, kuha. Ha? Talaga min. Crazy. I'm so excited. Yo! Hey! Oh! Huli. Ay! Malaki to mga kanter. Ay! Nice one. Kagasa ni! Meron sa ating ayaw mo. Ayan. Oy! Huli! Huli! Ipaka mo mga tatan. Pagat ko. Tanid ko ti fish mask na. Hoy! Mga kanter, binibenas.
Nakakarami na guys. Sana maliit, ibabalik. Ganyan na po size niyan mga kanter. Iba po yung maliit. Binabalik po namin kapag ano, maliit talaga. Ngalamanin. Saan? Nangala? Hey! Kuha ulit. Si Kanter Kulot. Binibenas ang kanyang trap. Mad lobster to mga kanter. Yan o, ang tawag dyan mad lobster. Ang Uson-uson. laki. Para siyang kuray na naninirahan sa lupa mga kanter. Ito ang mga lobster na to. Ay, ang laki! Laki ah. Vienas ah. Ay! Dami na ah. Dami na mga kanter ah. Diyan namin nakam. Ado talaga kastoy mga kanter dito. Marami dito sa amin to. Ay! Kuha! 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 Ayaw! May kuha rin ako! Eto oh, kuha ko to. Ay, ganyan yan mga kanter. Tinatanggal. Tapos dito, sa loob-looban niya, mapasok yung, ayun, ang ating mud lobster. Yan. Ang dami na. Ilan na ba? Hindi ko na mabilang mga kanter. Bibilangin natin mamaya. Anong lugar yan boss? Cagayan Valley kami mga kanter. Si Kanter Joey ang ating konsehal dito. Ganyan oh, siniset niya yung ano, yung ating trap. Ito yung trigger niya. Pag pumasok sa dyan mga kanter, nagagalaw niya yun. Sa tatanggal, maglalak naman yung isa. Sarap to mga ka-hunter. Si ka-hunter Joy. Trinatrap pa rin natin mga ka-hunter para ano, may pandawin pa na, may pandawin pa tayo bukas. Ano? Sige po, bili ka na pero di ko alam market nito, ma'am. Magkano? Walang market ata to eh. Pero sa ibang bansa meron. Orin. Orin. Takto lagi ko din yung pinakatan. Nangalay siya. Nangalay pa. Oh, sagitan niya nangalay. Ay, dapat ini. Gala ko mati. Oh, ang datikal man dito tal. Okay, may May putas dyan. May. Ano yan, Mai? May natakma, wala. Tabasan. may malas. Malaki maliit. May lulutuin na tayo mga hunter. Ano? Pada pukul. 11. Mano? 10? Ako ang daan ko naman. 10 mga hunter ang ating nakuha. Lulutuin natin. 10 pieces. Kung gusto nyo mapanood yung pagluto mga hunter, punta kayo sa YouTube channel namin. I-upload namin to. Di Lucano Hunter mga hunter. Pa-subscribe naman po kami mga hunter. Pagod. Pagod mo. Or click nyo yung profile namin sa TikTok mga hunter. Tapos Gitan tayo. may logo doon ng YouTube. Click nyo yun. Bang kita luto. Salamat mga hunter. Paano di pagluto ni Brian nga po si Fit and sa. Uwi na kami. Para abas kag gitan dere ta. Ay! Nya. Mag-thumbnail tayo. Ay Mang Joey. Dua tayo lang. Oh, ito ni. Dito ni, may dito ni. Magta-thumbnail lang kami. Sagdudwa tayo. Agtugaw. Tadi Ayun. para pa mo tare. Tapos si Kantong. What the fuck?
Tugaw ka mang Joy ah. Thumbnail lang, thumbnail mga kanter. Hindi makita niya sa phone. Sagdudwa tayo. Puro sagdopat. Hindi ko lang. Ah! Sa iba nilagay. Ano to mga ka-hunter? Land crab? Mad lobster. Uson-uson. Buti pa tong mud lobster, marunong kumapit. Ito yung ano lobster sa lupa mga ka-hunter. Banda na Ano binugwan nyo? Nagdaldalos sa hugpay suyo. Paano gusto mo? Wala, ata ornos eh. Wow. Pula dati. Hindi kita ni. Nagarap ka. Slate Scorpio. Natugaw. Ah. Pasi ka kulo. Nang ka Paluto na tapos ito. Pampaliwot kay pasi. Jenny kulo. Ah. Palikod na yun. Paliwot ka mang Joy. Agtugaw kay ah. Tap na makita. Basta. Apo. No? Basta mang Joy. Tugaw ka ah. Ang ka makita. Kasta. Nice. Oy! Wow. Hey! Ni? Wow. Yun. Bito mo mo. Uwi na tayo mga kanter. Tara't magluto. Kung gusto mo panood yung ano mga kanter, kung paano namin lutuin, punta lang kayo sa YouTube channel namin. I-upload namin to bukas ng alas 5 ng hapon mga kanter. Every 5 po kami nag-upload sa YouTube. Pasampali pang mic. Pa-subscribe kami mga ka-hunter. Pa-subscribe po. Thank you. Ilocano hunter oh. Oy. Likod. Subscribe. Oy. Mag-end live na tayo mga hunter. Pauwi na kami. God bless. End live na tayo. God bless po sa mga nanonood. Pabisit kami ng YouTube guys. Hindi ako nagsasawang paalala. God bless. Love you. Yan mga hunter tatanggalin natin yung buntot. Yung may lupa. Yung may lupa mga hunter. Try na ito. Ito yung kinain niya mga hunter. Yung lupa niya. May petan. Wow. Oh, ganun mga hunter. Tapos hilahin mo lang mga hunter. Yan o. Tingnan nyo. Hey! Hindi na sumama. Oh, yun o. Ay! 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 Tignan nyo. Nagpulan niya na eh. Pula. Oy. Wow! Grabe yung aligi mga hunter. Ang taba. I love aligi. Oy. Ay! Ang tanay kapag lutuan. Hindi yung uli. Ito na yung aming lulutuin mga hunter. May kasamang crabs. Ito yung uson-uson natin, mud lobster. Ito yung mga rekado natin. Daw ng luya, bawang, sibuyas, nyog, gata to mga hunter. Gataan natin. Si Kuya Edmer yung mag-ano, mag-igad. Nilalutuin niya. Mantika. Mantika. Chef kulot natin, nagluluto na. Bawang mga kanter. Wala, naksatan. Nagpaspasan niya. Tama mo, Dre.
Yung lasa na, yung sibuyas, linagay na doon. Ang init, mga pre. Ang init, mga hunter. Sibuyas, luya, andun na. Naksitang. Kinirog nga bawang. Nagatagatang. Natataranta ata si Chef Kulot ah. Linagay niya na din yung ano, yung mud lobster, yung uson-uson, balakyaw. Oh, nice. Sarap, yummy yummy mga hunter. Luto ay gata. Binata. Ito dyan mo ipanin. Ating frogs mga hunter. Krabby baby. Oy. Mga hunter. Keluar. Daun ng luya. Asin. Yan, mga hunter, asin. Oh, di ba? Nice. Ayun oh, nilagyan ni Father ng ano, sugpo. At kitawag na ito. Ay, masag. Nya ito tawag natin. Kapa. Para siyang ano din, lobster din. Pero iba lang yung shape. Nila. Kalau pa parang Victor na eh. Apa? Nah, itu kan. Ito yung ikumunan. Tapi yung binala ng tilari lang ako. Sudo jinala naman agad dajay. Scorpion. Hindi maganda nagaparang pitagati. Lumon. Ikam namang kwan. Kita mo ukral ka to man. Ay, okay. Ini apa tinyug? Pataguna na. Agad talaga mo labay mo. Wow. Hoy! Damo bagas na ni. Hey! Woohoo! Wow. Berarti juga ya, Pop. Gini. Wala na. Na, panagbebe. Yung mangdadal kita tipin naman, di ka pala umelatan, kayo umay mag. Naging kuka kayo pala, tawag inayo. Nasisita lang kita katang tangulo ya. Ito sang tangulo ka. Nasisita dito, suling ka dapat tamag. Tago anak. Yung berarti kata. Ya, kan suling di pangalan kitulog. Lungat. Na? Tumatama mo, bebe mi. Tumay ka na ano pa. Dati eh, may raman natin, kinawayanan. Nagmari yung jilikod na niya. Jilikod na. Bakit naman na? Di daga? Daga aja, tingnan mo. Kada mungkin mas lagi bayong mo. Hoy! Basta! Basta! Nahilig ka sa atoy. Basa, ngakang. Kaya na kami lung. Hindi ako sa nibulot niya.